Ako si Teacher Michelle at welcome dito sa Unang Math. Mga pangunahing video lessons in math na kinakailangang matutunan ng bawat mag-aaral o sino man ang ibinabahagi kong mga lessons dito sa aking channel. Kaya naman, kung nais mong matuto, kung nais mong mahasa pa ang iyong talino sa math, tambay na dito sa aking channel. Huwag kalimutang pindutin ang notification bell at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos. This is episode 15 at ang topic ay division of decimal numbers. Okay, let's recall briefly. Ang 6 divided by 2 equals 3 ay halimbawa ng division sentence. Ang division sentence ay may tatlong numbers, merong division sign, at may equal sign. Ang unang number dito ay tinatawag na dividend. Ang pangalawang number ay divisor. Ang sagot ay quotient. Ang mga numbers natin dito ay whole numbers. Papaano naman kung mga decimal numbers ang mga numbers na i-divide natin? So yan ang focus ng episode na ito. So meron akong dalawang paraang ibabahagi sa inyo kung paano mag-divide ng mga decimal numbers. Okay, ang una dyan ay convert the decimal numbers to fractions. So gagawin nating fractions, okay, ang mga decimal numbers. Okay, let's recall again briefly. Okay, if the denominator is 10, okay, ang sabi ko noong nakarang episode, at kung hindi nyo pa napapanood ang episode 14 dito sa aking channel, after ninyong mapanood ang episode na ito, pwedeng-pwede ninyong balikan. Okay, so if the denominator is 10, we need to move one decimal place to the right. Example, ang decimal number na 0.4, ang equivalent fraction nito ay 4/10. Denominator is 10, move one decimal place to the right. So, ang decimal point ay dito, move ng isang beses papuntang right. So, ito ay magiging 4. So, we have 4/10. Okay, if the denominator is 100, two decimal places to the right. So, ang 0.44, denominator is 100. Okay, ang numerator ay magiging 44. So, 2 decimal places to the right. So, we have 44/100. Okay, if the denominator is 1,000, okay, so 3 decimal places to the right. So, ang 0.444 natin dito, okay, if we are going to write this one in fraction, ito ay 444/1,000. So, the denominator is 1,000. We move 1, 2, 3 decimal places to the right. Okay, and so on and so forth. Okay, let's divide. Ang 15.6 na decimal number divided by the whole number 12. Gaya ng sabi ko kanina, okay, ang mga decimal number gagawin nating fraction. So, ang 15.6 gawin nating fraction. Okay, isa ang number after the decimal point. So, ibig sabihin, ang denominator natin ay 10. Okay, kapag ang denominator ay 10, one decimal place to the right. So, from here, ang decimal point ay mapupunta dito. So, ang numerator ay 156. So, ang 15.6 in fraction, ito ay 156/10. Okay, division sign. So, copy the division sign and then the whole number 12. Ang 12 dito, pwede natin yang isulat as 12/1 para meron siyang denominator. So, we have 156/10 divided by 12/1. Okay, we apply the multiplying by the reciprocal. So, copy ang 156/10. Okay, division sign, magiging multiplication sign, and then get the reciprocal of 12/1. Ito ay 1/12. So, pagpapalitin lang natin ang numerator at denominator.
Okay, so 156 over 10 times 1 over 12. Okay, pwede tayong mag-simplify. Ang 12 at 156 ay may common factor na 12. So, ito ay magiging 1, ito ay magiging 13. So, mas mababang numbers na ang imumultiply natin. So, 13 times 1, 13. Okay, ang denominator ay 10. So, we have 13 over 10. Pero tandaan, ang kinukuha or ang hinahanap nating sagot ay decimal number. So, ang denominator natin dito ay 10. Okay, kapag ang denominator ay 10, para makuha ang decimal number na sagot, we need to move one decimal place to the left. So, ang magiging sagot ng 15.6 divided by 12 ay 1.3. Okay, iba pang halimbawa para maintindihan ninyong mabuti ang topic na ito. Okay, so let's have the decimal number 20, okay, 0.44 divided by another decimal number na 0.4. So, gawin natin fraction ang mga decimal numbers na ito. So, ang 20.44, okay, dalawa ang numbers after the decimal point. So, ibig sabihin, ang ating denominator ay 100. Okay, kapag ang denominator ay 100, move 2 decimal places to the right. So, ang numerator ay magiging 2,044. So, we have 2,044 over 100. Okay, divided by, okay, ang 0.4, okay, ang denominator ay 10 dahil isang number lang after ng decimal point. So, kapag ang denominator ay 10, move one decimal place to the right. So, ang numerator ay 4. So, we have 4 over 10. Okay, so we apply the multiplying by the reciprocal. So, copy the fraction 2,044 over 100. Division sign, magiging multiplication sign. Reciprocal of 4 over 10 is 10 over 4. Okay, pwede tayong mag-simplify. Ang 2,044 at 4 ay may common factor na 4. So, ito ay magiging 1. And then this one is 511. 2,044 divided by 4, 511. Okay, ang 100 at 10, common factor is 10. Okay, so ito ay magiging 10. This one is magiging 10. Okay, 511 times, this is 1. Kasi 10 divided by 10 ay 1. So, 1 lang ito. Okay, so 511 times 1, ito ay 511. And then, ang denominator natin ay 10. Okay, tandaan, ang kinukuha nating sagot ay decimal number. Okay, ang denominator natin ay 10. So, para makuha ang decimal number na sagot, we need to move one decimal place, okay, to the left. So, ang magiging sagot ng 20.44 divided by 0.4 ay 51.1. Okay, how about ang 180 na whole number, okay, divided by the decimal number 4.5. So, ano ang magiging sagot natin dito? Okay, so, ang 180 na whole number, hindi natin gagalawin yan. Okay, ang gagawin nating fraction ay ang decimal number na 4.5. Okay, so, ilan ang number after the decimal point? Isa. So, ang magiging denominator natin ay 10. So, 10, one decimal place to the right. So, ang numerator, okay, ay 45. So, we have 45 over 10. Okay, ang whole number na 180, pwede nating isulat yan as 180 over 1. And then, division sign. Okay, so we apply the multiplying by the reciprocal. So, copy 180 over 1. Division sign, magiging multiplication sign. Reciprocal of 45 over 10 is 10 over 45. Okay, pwede tayong mag-simplify. Ang 180 at 45 ay may common factor na 45. So, ito ay magiging 1. Okay, 180 divided by 45, ito ay 4.
Okay, so 4 times 10, 40. Ang denominator ay 1. So, pwede na natin yang isulat as 40. So, ang 180 divided by 4.5 is equal to 40. Ang pangalawang paraan kung paano mag-divide ng mga decimal numbers ay calculate vertically. Okay, let's calculate 1.8 divided by 0.3 vertically. So may mga steps tayong kailangang sundan para makuha ang tamang sagot. At ang mga steps na yan ay ang mga ito. Okay, so let's write 1.8 divided by 0.3 vertically. First step, we need to move the decimal places to the right. So sa ating divisor, we need to move the decimal point until it becomes a natural or whole number. So ang divisor ay 0.3. So para maging whole number ito, kailangan nating i-move ng 1 decimal place to the right. So from here, ang decimal point ay mapupunta dito. So ang divisor natin ay magiging 3. So meron na tayong whole number na divisor. Okay, how about ang dividend? We also need to move the decimal point same number of places as the divisor. Add 0 if necessary. So, isang beses tayong nag-move to the right sa ating divisor. So, ibig sabihin, isang beses din tayong mag-move to the right sa ating dividend. So, from here, ang decimal point ay mapupunta dito. Okay, second step. Divide vertically like a whole or natural number. So, we have 18, okay, divided by 3. Ang sagot natin dyan ay 6. So, 6 times 3, 18. And this is 0. Okay, third na step. Ano ang position ng decimal point ng ating quotient and the remainder kung meron man tayong remainder? Okay, sa quotient, ang position ng decimal point natin ay same as the moved decimal point of the dividend. Okay, anong ibig sabihin yan? Okay, ang na-move na decimal point ng dividend natin ay dito. So, kailangan ang decimal point ng ating quotient or sagot ay katapat nung na-move na decimal point ng ating dividend. Okay, how about ang remainder, kung meron man tayong remainder? Same as the first decimal point of the dividend. Okay, halimbawa. Halimbawang meron tayong remainder na 2 dito. Okay, ang sabi dito is same as the first decimal point of the dividend. So, ang original na decimal point ng dividend natin ay dito. So, kailangan, okay, ang decimal point ng ating remainder ay katapat nung original na decimal point sa ating dividend. So, ito ay dito. So, kung isusulat natin ang remainder, ito ay 0.2. Okay, magbigay tayo ng iba pang halimbawa, okay, para mas mabilis ninyong maintindihan ang lesson. Okay, so meron tayong tatlong problems na kailangang sagutin dito. Okay, ang una ay 16.8 divided by 12. So, decimal number divided by a whole number. So, ang divisor ay whole number. No need to move the decimal place to the right. Okay, how about in number 2? Okay, ang dividend ay whole number divided by a decimal number. So, ang divisor natin, kailangan nating i-move ng isang decimal place to the right para maging whole number. So, ibig sabihin, ang dividend ay, sa dividend, magdadagdag tayo ng isang 0. Okay, how about in number 3? So, we have decimal number divided by another decimal number. So, dito ko ipapakita kung paano natin isusulat ng tama ang remainder. Okay, so let's start. 16.8, okay, divided by 12. Isulat natin vertically.
16 divided by 12, 1. So, ito ay 12. Okay, ang decimal point ay nandito, ng dividend. O, decimal point ng dividend. So, katapat. Gaya ng sabi ko kanina, dapat magkatapat yan. Okay, so 16 minus 12, 4. Bring down 8. So, 48 divided by 12, ito ay 4. So, 48. And then, ito ay 0. So, ang 16.8 divided by 12, ang sagot dyan ay 1.4. Okay, number 2. Whole number 18. Okay, divided by the decimal number 4.5. Gaya ng sabi ko kanina, kailangan gawing whole number ang divisor. So, ang 4.5, move 1 decimal place to the right, magiging 45. So, ang dividend natin, kailangan din natin mag-move ng 1 decimal place to the right. So, we need to add 0 here. So, 180 divided by 45, ang sagot dito ay 4. 4 times 45, 180. So, ito ay 0. So, ang 18 divided by 4.5 is equal to 4. Okay, number 3. Decimal number 13.7 divided by another decimal number na 0.3. Gawing whole number ang divisor, move 1 decimal place to the right. So, ang divisor ay magiging 3. Kapag nag-move tayo sa divisor, kailangan ding i-move sa dividend. So, from here, 1 decimal place to the right, ang decimal point ay mapupunta dito. So, we have 137 divided by 3. Pero ang 13 divided by 3 ay pwede pa. So, ang sagot natin dito ay 4. 4 times 3, 12. 13 minus 12, 1. Okay, bring down 7. 17 divided by 3, 5. So, 5 times 3, 15. And then, 17 minus 15, 2. So, ang 2 dito ay ang ating remainder. Pero, hindi natin yan babasahin na 2, like a whole number. Okay, don't forget, ang decimal point ng ating sagot or quotient ay dito. Katapat nung na-move na decimal point ng ating dividend. Okay, at gaya ng sabi ko kanina, ang remainder or ang decimal point ng ating remainder ay dapat katapat ng original na decimal point sa ating dividend. So, ito ay dito. So, kung babasahin natin ang remainder, ito ay 0.2. So, ang 13.7 divided by 0.3 is equal to 45. Okay? Remainder, ang 0.2. Okay, how about this problem? Okay, so 12.24, decimal number. Okay, divided by the whole number, 4. Okay, isulat natin vertically. 12.24, divisor is 4. Okay, so no need to move kasi whole number na. So 12 divided by 4, ang sagot ay 3. 3 times 4, 12. Okay, ang decimal point ng dividend ay dito. So, decimal point ng quotient ay dapat na katapat. Okay, so 2 divided by 4, hindi pwede. So, isusulat natin yan as 0. So, huwag kalimutan ang 0. Okay, bring down 4. 24 divided by 4, 6. 6 times 4, 24. So, ito ay 0. So, ang 12.24 divided by 4 is equal to 3.06. Okay, let's have another one. Okay, how about ang 3 divided by 4? Okay, whole number 3 divided by the whole number 4. So, ang divisor ay 4. Okay, 3 divided by 4, hindi pwede. So, isusulat natin yan as 0. Okay, ang decimal point ng dividend ay nandito. So, kailangan isulat din ang decimal point sa quotient. Kailangan magkatapat. After ng decimal point, maraming mga zeros yan. Okay, so 30 divided by 4, ang sagot ay 7.
7 times 4, 28. 30 minus 28, 2. Bring down 0. 20 divided by 4, 5. 5 times 4, 20. Ito ay 0. So, ang 3 divided by 4 is equal to 0.75. Kung kanina, mga simple na problem ang ating sinagutan, ngayon naman, more challenging na problem ang ating sasagutin. Okay. We find out what is the 100 number in the decimal part when 2 and 5 over 14 is represented as a decimal number. Okay, ang given natin dito ay ang fraction na 2 and 5 over 14. Okay, ang tanong ay, what is the 100 number? Or ano ang pang 100 na number in the decimal part when 2 and 5 over 15 or 14 is represented as a decimal number? Okay, sa mga tanong na ganito na ano ang 100 number in the decimal part, kailangan nating alamin ang magiging pattern. Okay, so let's get the fraction 5 over 14. Bakit 5 over 14? Dahil yan ang decimal part ng fraction na ito. So, we do division. So, ang 5 dito, yan ang ating magiging dividend. At ang 14 ay ang ating divisor. So, we have 5 divided by 14. Okay, 5 divided by 14, hindi pwede. So, isusulat natin yan as 0. Okay, ang decimal point ay dito. So, kailangang katapat din sa quotient natin. After ng decimal point, maraming mga zeros yan. Okay, so, let's divide. 50 divided by 14. Okay, ang magiging sagot natin dito ay 3. 3 times 14, ito ay 42. Okay, so 50 minus 42, 8. Okay, bring down 0. So 80 divided by 14, okay, ang magiging sagot natin ay 5. So 5 times 14, ito ay, okay, 70. Okay, 80 minus 70, 10. Bring down 0 ulit. So 100 divided by 14, ang sagot natin dyan ay 7. 7 times 14, okay, ito ay, okay, 98. Okay, 100 minus 98, 2. Okay, bring down 0 ulit. So 20 divided by 14, 1. 1 times 14, 14. So minus, so ito ay 6. Bring down ang 0 ulit. So 60 divided by 14, ang sagot ay 4. 4 times 14, ito ay, okay, ang magiging sagot natin dyan ay 56. So 4. Bring down 0 ulit. Okay, so 40 divided by 14, 2. 2 times 14, ito ay, okay, 28. Okay, subtract natin ulit. 40 minus 28, okay, ang magiging sagot natin dito ay 12. Bring down another 0. So, 120 divided by 14, ang sagot dyan ay 8. Okay, 8 times 14, 112. Okay, 120 minus 112, 8. Bring down 0 ulit. But wait, ang 80 natin dito, mauulit na. So, kung i-continue natin, 80, okay, divided by 14, ang sagot ay 5. Okay, and then, susunod. Ang susunod is 7. So, mauulit ang mga numbers. So, ang pattern natin dito ay 5, 7, 1, 4, 2, at 8. Okay, ang tanong dito, balikan natin.
100 number daw. So, okay, 100 minus 1. Bakit minus 1? Dahil meron tayong number dito na isa na hindi kasama sa pattern. So, i-minus natin yan. Okay, 100 minus 1 divided by 6. 6 dahil 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ang numbers na kasama sa pattern. So, 100 minus 1, ito ay 99. Okay, divided by 6. Ang 99 divided by 6, ang sagot dito ay 16. Pero merong remainder na 3. So, ibig sabihin, ang 16 dito, yan yung bilang na, yan yung times na mauulit ang pattern na mga number na ito. So, ang remainder ay 3. So, 97, okay, 98, 99, 100. So, 97, 98, 99, 100. So, ang hinahanap nating number dito na pang 100 sa decimal part ay ang number 1.